Hola guys, welcome back ulit sa ating channel. Ngayong araw na to guys, kumo-day off natin. Sasamahan nyo akong mamili. Bali ito guys, yung market na lagi naming pinupuntahan dito sa May Madrid. Halos kasi lahat ng mga gulay dito nandito na. Kagaya ngayon, halos magsa-summer na, kaya labasan na yung mga gulay dito. So yun guys, tara. Ito guys yung palengke dito. Ito guys, dito sa may baba, ito yung mga karne. Yung guys dito mga karne. At saka dun sa may second floor, yun naman yung mga verduras, mga gulay ba. Dito mga isda. Yung mga isda guys. Walang pata. Ito may pata dito guys. Ito. Ihalo natin sa buto ng sitaw. Yung white beans ba? 3.19 ang per kilo guys. 3.19 euro. Saka ito yung mga ribs 3.7. Yan, bibili tayo din ng 1 kilo. In trocito porfa. Yan, masarap to guys pang adobo. 1 kilo. Yan pang adobo guys. Yan guys 8.17 na kaagad. 8.17 euro. Gracias. Midas alitas de esa porfa. 1 kilo. Yung wings guys na paborito ng anak ko. Pero ito kasi yung isa, ayun na yan. Gustong gusto niya yung nandun. Si 1 kilo. Ito guys, 4.27 na kaagad 1 kilo yan, 1 kilo lang yan. Yes. Ito guys yung sinasabi kong maraming mga gulay-gulay. Guys, may talong na mahaba. Masarap yung pang torta. Guys, mais. Preskong mais Yan, yellow siya. Yan, ito guys, bili tayo ng spinach. Ihalo natin sa may yung buto ng sitaw at saka yung pata ba. Tsaka bili tayo ng luya. Wala tayong luya.
talong na maliit guys, pang pakbet. Yan, kamote, kamote. Meron ding ano guys, ang palaya, pero ano na siya guys, medyo pahinog na. Yan, so, meron ding okra guys. Papaya guys, di ba? Oh, sitaw. Ito na lang, bili tayo ng ano guys, sitaw. Ito guys, presko siya guys. Solamente este. Gracias. Oh, yan guys, 469. Bali tatlo lang yung binili natin, isang spinach, saka yung sitaw at saka yung luya. 469 na kagad. 4.69 euro. Bili tayo ng ano guys, isda. Hola, bien. Mida zona di dorada de esa. Yan guys, parang ano rin siya, parang tilapia. Pero ang tawag dito dorada. 5 87 50 Ayan guys, isang pirasong isda 587, pero halos 1 kilo siya. So yung guys, nasa bahay na tayo, kaya samahan nyo akong magluto. Let's go! So ito na yung ating lulutuin. Meron tayong white beans o yung buto ng sitaw, may sibuyas, luya, at saka bawang. At saka yung spinach na binili natin kanina, yung fresh. At saka itong pata ng ng baboy. Bali, itong buto ng sitaw guys, sinabad ko na ng magdamag. Kaya medyo malambot na siya. Konting na lang, konting pakulo. Okay na. So, maglagay lang tayo ng mantika. Ilagay na natin tong luya. Tapos isunod natin tong sibuyas. Tapos isunod na rin natin tong bawang. Ayan guys. So yun guys, once na naging golden brown na siya, ilagay natin itong pata o yung karne ng baboy. Tapos maglalagay lang ako ng asin. Yan, para magkakalasa yung karne guys. At itong cubes. Ito guys. At saka konting paminta. Pag nagluluto kasi ako guys, gusto ko yung karne may lasa na siya guys, bago natin pakuluan. Yan, gigisa lang natin na konti.
At naglalagay din ako ng fish sauce. Yan. Yan. Once na maging golden brown na guys, isunod na rin natin yung yung buto ng sitaw. Yan. Takpan lang natin. Oh, yan guys. Medyo golden brown na siya. Pwede na natin ilagay itong buto. Yan. Yan siya guys. Tapos maglalagay na natin ng tubig. Bali pinakulo ko na siya guys, yung tubig. Yan, para mas madaling maluto. So takpan na natin. Yan, antayin natin guys hanggang maluto na siya. Yan na guys, malambot na siya. Ilagay na natin itong spinach. Ayan o. Ayan, konting pakulo lang to guys ha. Ayan, takpan natin ng konti. So yan guys, ito na yung niluto nating buto ng sitaw or white beans na may spinach at saka pata ng baboy. Yan siya guys oh. Simpleng ulam guys. Yan. So yun guys, maraming salamat muli sa pagsama. At sa mga bago sa aming YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat. Bye bye.